up you guys? I'm Phoebe Ortiz and today we're gonna have a review. Today, ang review natin is this Brilliant Skin Essentials Rejuvenating Facial Set. Actually, hindi akong gumamit ito kasi iba yung trinay kong product. Ang gumamit ito specifically is my daughter Daphne. This will cost you 300 pesos itong facial set na ito. Itong kanyang itsura. Na-interest kami dito yun nga dahil isa sa mga kaibigan namin, may problema siya sa pimple. At si Daphne at the same time, especially around the cheeks, mamaya makikita niyo siya, Daphne will be joining us. Andito siya actually. A little story lang kaya kami nag-interest dito. Meron kaming kaibigan na gumamit nito and mapimpulin din siya, pimpulin din siya. Ang problema niya naman around here and also medyo dull yung skin niya at saka medyo darker compare sa complexion niya dito sa katawan. So, yun ang naging problema niya. And nung nakita namin siya ng huli, sobrang ganda ng kutis niya as in, flawless, gano'n. Para siyang naka-filter every time magpipicture kami in actual or in person, gano'n din. Para siyang naka-filter. Kaya kami nagkaroon ng interest na itry siya. And nung chinek namin ni Daphne, yun na nga, bumili kami at trinay niya for almost 2 months. Not exactly high. Parang pinaubos niya lang yung produkto. Isa-isahin na natin na siya. So, makikita nyo dito sa loob ng isang ganito. 3 products right here. So, we have the Rejuvenating Facial Toner, Exfoliating Toner, Rejuvenating Facial Cream, Exfoliating Cream. Ito naman is yung kanyang night cream, sunscreen gel cream, na for morning naman. So, ang paggamit ni Daphne nito, ginagamit niya to sa umaga at saka sa gabi. Sa gabi, ang paggamit niya, the toner, and the night cream. Then, sa umaga naman ang ginagamit niya, same, the toner and the morning cream. So, basically, ito lang yung gamit niya throughout the day. Meron pala tayong sabon. Yung sabon ito, parang yung nakikita niyong regular na Kojic soap, parang orange siya. Ganun yung kanyang itsura. So, yun ang ginagamit niya morning and day. Basahin naman natin ang kiniklaim nitong product na to. Nakalagay dito, Brilliant Skin Rejuvenating Facial Set helps reduce the appearance of blemishes such as pimple scars, whiteheads, blackheads, dark spots, and other discoloration. It also helps refresh the skin, effectively cleansing the pores and removing the dirt, and by gently exfoliating the top layer of skin to bring out the youthful glowing skin. So nakalagay dito, nakakatulong daw siya sa fine lines, pores, pagiging oily skin, melasma, warts, and acne. And ang day cream nakalagay dito, it has SPF of 30. Dito sa ganitong rejuvenating cream or rejuvenating set, kailangan it's a must to have a sunscreen. Now, if the SPF of 30 is not enough for you, specifically for me, na alam nyo na, ang hilig ko sa skincare, hindi enough ang SPF of 30, lalo na sa ganitong ka-intense na produkto, I would suggest na huwag kayo masyado magpa-araw sa product na to, as in minimal na pa-araw. And basically, itong produkto na to, ang ginagawa niya sa kutis nyo is that your skin, pababalatin niya, papuputiin niya kayo, at magpapalit kayo ng balat, parang ahas gano'n, nagpapalit ng balat, gano'n ang mangyayari sa inyo sa kanya, to give you that radiant, glowing, and also makakatulong siya sa melasma, gano'n. Para siyang, sa age ko para siyang maxi pill nung kapanahonan natin. And nakalagay naman dito, may precaution siya na you can only use this for a month and then papahinga ka ng isang buwan ulit tapos pwede mo siyang gamitin ulit. And now, tawagin natin yung anak ko para, kasi siya mismo yung gumamit itong produktong to, kaya mas ma-detail niya sa inyo kung ano yung, kasi ako, question and answer lang. So, nagtatanong ako at nagsasalita siya, ganun lang. At saka also, nang nakikita ko lang, is yung feedback nitong produkto na to sa skin niya. So, tawagin natin siya for a more clear review ng product na to. Kasi i-discuss naman natin ng pros and cons. Let's welcome Dr. right here. Kasi dahil uma-adult na siya, pwede na natin siyang isama sa mga review kasi this will be, you know, marami siyang problema sa skin. Me as well, marami rin problema sa skin. So, I hope both of us can help you in some ways na kailangan nyo. Now, we're gonna talk about the pros. Unang-una, accessibility with this product, mabilis siyang bilhin kasi kahit saan, meron na siya ngayon. Kahit pumunta ka ng palengke, meron siya. Tama ba? Pangalawa, very mura rin to kasi for a set of 4 na products na good for actually lagpas ng isang buwan nyo siyang gagamitin yung buong produkto na to. And it's only 300 pesos. So, very, very affordable. Nahihiya siya mag-review eh. Pangatlo sa pros namin is that if you want to have that Korean skin, glowing, shining, gano'n, di ba? Parang Ano? Kwento mo na. Parang glass skin. Kung
gusto niyo po yung ganun effect sa face niyo, maganda siya kasi sobrang shiny niyo talaga sa mukha as in. Number 4 sa aming pros is that absolutely nakakaputi siya. Okay, one of Daphne's problem talaga is that yung face niya is a lot more darker than the body part. Sa yun, sa problema niya at saka yung pimple din. Kasi kung makikita nyo, ito, lalagyan ko siya sa mukha niya dito, ng picture niya dati. Talagang problema niya ang pimples, napakarami. Hindi naman napakarami, maraming tumutubo sa kanyang pimple, especially on the cheek area. Kaya kami nagkaroon din ng interest na gamitin to. So, in that aspect, nakakatulong siya to lessen the pimples. Tama ba ako? At tumubo ang pimples. Tanggal niya rin yung parang parating pa lang. Ay, tumutubo. Tutubo. Kasi, since ginamit ko yun, hindi na ako pinimple. Yung marks na lang. Kasi mostly nag-effect yung product. Kasi gumana siya sa cheeks, natanggal niya, pero may marks. Pero gumana talaga siya sobra-sobra sa noo ko. Kasi, Yeah. marami to eh. Dito, isa to sa mga problema. Pag hanggang dito yun. My goodness. Para ka may balpas dito. Next, nakatulong din siya pag-lessen ng marks ng pimples. Kasi, ang pimples, afterwards, di ba, nagkakaroon siya ng mark. Especially the bigger ones, yung mga malalaking pimples, nakakatulong siya to lessen the marks. Kasi as you can see right here, close up tayo. As you can see right here, sa cheeks ni Daphne, hindi na masyadong visible. Hindi. Visible pa rin. Pag tinignan siya ng malapitan, makikita nyo na meron siyang pimple talaga on that area. Nagkaroon siya ng pimple pala on that area. Pero pag medyo malayo na, as you can see right there, hindi nyo na masyado siyang mapapansin. So, ibig sabihin, itong produkto na to, naka-lessen siya ng pimple marks. However, it will not get rid of pimple marks, okay? It will just lessen the visibility ng pimple marks. Now, we're gonna talk about the cons. I-contradict ko lang yung sinabi namin kanina, no? While using the product, nagbigay ito ng shiny, ng glass skin, healthy Korean skin kay Daphne. And then after, kasi tinigil niya na ang paggamit itong produkto na to for a week now. And yung sinasabi kong glass skin, ma-attain nyo lang siya during ginagamit itong product na to. Meron pa rin namang glow. Nung tinigil niya to, day by day, nagle-lessen yung glass looking skin, right? Hindi na siya ganun ka-consistent na glass looking skin. So, I suggest, pag tinigil niyo itong product na to, gumamit kayo ng produkto na rich in vitamin E or vitamin C para it will give you or ba-supplement niyo yung pagiging glass. Hindi siya consistent. Ibig sabihin, hindi siya consistent na magbibigay siya ng, kahit tumigil na kayo ng produkto na to, is consistent na magkakaroon kayo ng glass skin. Another con sa kanya is mahapdi siya sa mukha. Narinig ko na rin na mahapdi na rin siya sa mukha. Pero nung trinay ko kasi yung first 2 days ko, wala man akong naramdaman. But after that? Chill lang. Pagdating yung 3rd day, medyo, ayun na nga, na-feel ko na, no. Kaya siya mahapdi, it's because of the pamamalat, di ba? So, pag hindi pa namamalat yung skin nyo, hindi pa masyadong mahapdi sa skin tong toner, specifically the toner, right? Yung toner, hindi pa masyadong mahapdi. But, pag nag-start ka na mamalat, yung toner, pag ginagamit mo siya, as in tumatapat to sa number 3 electric fan sa sobrang hapdi ng face niya. Pag nandun na rin kayo sa stage na parang medyo malala na yung feeling, masakit na rin yung sabon. So, nalalagay mo yung sabon. So, wala kang mararamdaman. So, bigla na lang, Mahapdi. ang hapdi rin ng sabon. AKA, itong buong produkto to. Mahapdi. Mahapdi sa... Mahapdi rin yung rejuvenating cream. AKA, very intense tong brilliant skin. Sensitivity, you guys, napansin din namin na medyo mas extra sensitive yung skin ni Daphne, especially on kamots, on scratches. Madali siyang magsugat kaagad. Unlike before na pag kinamot mo yung skin mo, hindi naman talaga ganun ka-intense nagsusugat, right? Ngayon kasi konting scratch na lang, nagsusugat. Kasi makati tong produkto na ito. Sige, go. Para ka nagtataas ng kamay. Kasi lalo na po, makati siya sa gabi. Pag linagay niyo po yung rejuvenating cream. Kasi yung rejuvenating cream yung nagpapabalat no? Dito, usually dito. Meron nga ang sugat. Oo nga. Dito siya makate sa mga ganito. Tapos, una, kakamutin niyo lang yan. Gaganyan-ganyanin niyo, papaganyan-ganyan kayo. Tapos, magugulat na lang kayo na mumula na siya. Sisipin niyo, namumula lang, baka
Tapos magugulat na lang kayo kinabukasan, sugat na siya. And also, a little sun, a little araw lang, you guys. Pag sobrang init, talagang automatically namumula na si Daphne. As in, mapula. Hindi, parang longganisa pula, ganun. As in, namumula buong mukha niya, pantay-pantay, ganun. To the point na magka-level na kami ngayon kasi si Daphne is a yellowish tone kasi siya. Now, mapula na rin siya. So, every time na aarawan siya ngayon, namumula na rin siya, lumilevel up siya. Sabi ko nga kanina, di ba, si Daphne may problema siya sa skin color. Okay, yung face niya, before this rejuvenating cream, yung face niya a little darker than sa katawan niya. Ibig sabihin, maputi yung katawan niya, yung mukha niya, because lagi naaarawan yun ng mas maitim. Etong product na to helped her so much. Kasi ngayon, pantay na yung kulay ng kanyang face, kanyang katawan. Actually, mas a little whiter ba? Di ba? A little whiter pa than the body parts. Pag tinignan nyo siya, hindi nyo mapapansin na nag-rejuve siya or hindi nyo mapapansin na may ginamit siya sa face niya kasi pantay yung kulay niya. However, what if you have pantay color or pantay-patay ang kulay nyo ng face nyo at katawan nyo? So, pag ginamit nyo to, sabi ko nga kanina, magiging maputi kayo. Kasi nakakaputi siya ng face eh. So, in other words, mag-iiba ang kulay ng face nyo at saka ng katawan nyo. Yun lang, if may budget kayo at talagang kailangan, maganda kasi tingnan, pag pantay-pantay ang kulay natin, hindi maganda tingnan na maputi ang mukha at darker ang body parts. Mas maganda pantay siya. If you have budget, mag-budget din kayo ng pera for a whitening lotion and an SPF good for the body para pantay ang kulay niya sa face nyo. Mas maganda kung sabay kayo magpapaputi ng mukha at saka ng katawan at the same time kasi hindi maganda tingnan na maputi yung face nyo at medyo dark yung skin tone nyo. So, mas maganda yung pantay-pantay. Yun lang ang nakita ko dito is that hindi magpapantay yung skin nyo. So, dapat sabay. Another concern na isip ko is that this is very, at sabi ko nga kanina, this is very intense product. In terms of pamamalat, sobrang intense niya. Talagang mapapansin nyo na namamalat siya. For those who are at home, ibig sabihin, ito yung mga housewife, who work from home, maganda to gamitin, okay siya gamitin. However, go office, mapapansin nyo talaga na grabe ang pamamalat nitong product na to. It's not a good, face para pakita sa mga kliyente. However, kung okay naman din sa inyo at hindi naman yun makakasira sa inyo, it's okay to use. Sobrang intense ang pamalat nito, so very, very obvious siya. Since nung ginamit ko po to, nag-start ako magkaroon ng blackheads. Yes. Lalo na sa cheeks, tsaka dito sa nose. Daphne talaga wala siyang problema sa blackheads and whiteheads. Normal na normal yung skin niya. Nung ginamit na tong produkto na to, sobrang visible ang blackheads mo, right? Ayan ako, nakikita ko nga on this side. As in, yung dito niyang area, pinalibutan ng blackheads. Right? Saka dito, sabi mo? Meron dito. Yes, and then also the pores. Tapos po! Tapos nag-open yung pores ko. Oo, isa pa yun. Close kasi ang pores nito, you guys. So, napansin niya, medyo mas nag-open up, nag-breathe in, and breathe out ang pores. Their overall thoughts. Unang-una is that the product will give you talagang maputi. Okay? Ito ang pinakamabilis na product na nakita ko na sobrang magpaputi. For Daphne's case, pumantay talaga yung face niya with his body in terms of kulay. So, mabilis tong makaputi talaga. Kaya nga, suggestion ko kanina, isabay nyo siya with a whitening lotion and a good SPF. Next, you guys, that sobrang makakatulong to sa pimple, right? Kasi talagang nag-lessen yung pimples mo. And then also, nag-lessen yung pimple marks. And nag-lessen din ang pag-activate ng maraming pimples. No? So, instead of parang lumabas yung pimples, medyo nape-prevent nitong product na to. While using it, we're not really sure kung after katulad ito, tumigil na siya paggamit. We're not really sure kung magiging active ulit yung kanyang pimple genes. Also, dun sa mga taong, kasi siya, medyo mild lang ang problem niya sa pimples, guys. Pero may problema kasi mapapansin nyo talaga yung pimples niya dito eh. Tsaka dito, sobrang mapapansin nyo. So, very mild lang yun na pimple case. However, for those people na nakagamit ng totoong brilliant skin na ito, at medyo mas intense yung problema niya sa pimples,
at naging okay tong product na to or hindi naging okay tong product na to, do comment sa baba para makatulong tayo sa iba. Kung sinasabi namin are just for Daphne's case, okay? For Daphne's case na medyo mild. Nakakita rin kami ng instance na kasi yung friend natin, si Ate Pat, medyo, ano lang yun, very minimal ang pimple problem niya, pa isa-isa ganun. Pero nakatulong din to sa kanya. We're not really sure for those who have intense pimple problem. I would suggest na before trying this, unlike us, nagdumiretso kami na paggamit ito, I would suggest to consult your dermatologist or do a patch test. A patch test, you're gonna use the product in this area para to see if magkakaroon kayo ng allergic reaction with this. Kasi, baka itong product na to, may certain ingredients to na magkaroon kayo ng allergy, hindi kayo sagot ng Brilliant Skin. Nakalagay dyan sa packaging, basahin nyo, hindi nila kayo sagutin. Kaya kailangan skin test nyo siya and I suggest magtanong kayo sa dermatologist. What else na? Kasi po, dito sa Brilliant Skin, meron siyang isang product na, ingredient na wala sa packaging niya. Yun yung Hydroquinone? Wala sa packaging? Kaya how did you know na meron tong product na to? Sa FDA chuchu nila. Okay. Nandun Hydroquinone? Parang, chinek yun, diba? Chinek yun sa FDA. Nakita yun din sa product nila, pero hindi linista. Yung ingredient na hydroquinone, hindi na ata siya linalagay sa mga cosmetics. Oh, so that's one. That's very, very important, you guys. So, I have to double check kung baka meron din kayo allergic reaction on that. And then also, you guys, sa amin personally, we would suggest you try other products before resorting to the etong Brilliant Skin na to. Kasi marami naman in the market na maganda for pimples, especially for your case. Kaya namin nagkaroon kami ng interest na gamitin to. It's because gusto namin magpantay yung face. Ako, specifically, yun ang gusto ko, magpantay yung color ng face niya sa katawan niya. Kasi habang nagda-darken yung skin, nagdadal tingnan yung skin. So ngayon, dahil ginamit namin siya, na-rejuvenate naman talaga. 100% true naman. Talaga naman na-rejuvenate yung skin niya overall. For me, personally, naging glowing yung skin, naging healthy looking, nag-minimize yung appearance ng kanyang pimple marks, nag-minimize ang pimple occurrence, and maganda ang kutis niya, very, very healthy din yan. However, we would suggest for you guys to check other products as well before resorting to this Brilliant Skin, ganitong rejuvenating set. It's because mas marami in the market na lighter compared to this one. However, kung talagang gusto nyo talaga ng mura, eto yung produktong to. In between ako sa recommendation with this product. In between ako kasi very, very intense siya. So, nasa inyo na yan. Kung gusto nyo gamitin itong product na to, please do so. If not, huwag nyo nang gamitin. And if 50-50 kayo, might as well use other products. Can help you, mga tea tree oil. Ano yung mga sinabi mo mga product? Hyaluronic acid, tea tree oil, Salicylic acid, salicylic. retinol. And that's it for this video, you guys. I hope you guys enjoy watching this. If you did, do not forget to give us a like. And also, kung di pa kayo nagsusubscribe sa channel na to, bakit ang cute kaya namin mag-ina? Hello. Please do subscribe in this channel. And also, please anticipate my next video kasi most probably, malapit na yan. If you have tried this product, please do comment at mag-interact tayo sa baba para we can help others as well. And that's it. Thank you very much, guys, for watching. Don't forget To be happy all the time and don't forget to be happy all the time and have a great day. Bye, guys! We'll see you guys soon. If you want to see our latest video, eto yan nyo guys, vlog namin yan. And if you want to check us out in our social medias, andito yan sa baba. Kung di ka pa subscribe sa channel na to, bakit? Click mo yung pagmumukha ko dyan. Special shoutout to Anna Deng. Hello, Anna Deng. Thank you for watching. We love you. Bye!